Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Ayan, buti na lang, dumilim na ulit. Kuminis na ako sa Periscope. Kanina medyo pixelated yung mukha ko eh. Foundation Day ng St. Faustina High School. Nagsasaya na ang lahat ng estudyante, pero si Diana mukhang walang balak makisali. Nagmumukmuk siya sa classroom kasama ng best friend niya na si Maricar. Nakapangalumbaba habang nagsusulat. Aakalain mo na gumagawa siya ng project, pero ang totoo ay nagfe-flames lang pala sa likod ng notebook. Yun lang pala ang pinagkakaabalahan ni Diana. Fini-flames ni Diana ang pangalan niya at ang pangalan ng crush niya na si Ryan. No ba yan? Friends lang? Pati ba naman sa flames? Hanggang friends na lang kami? Ang saklap naman. Sa bagay, malabo naman talaga na magkagusto sa akin si Ryan dahil pogi siya at mukha naman akong bruha. Ay nako, kung sakaling maging kami ni Ryan, ako na siguro ang pinakamaligayang babae dito sa St. Faustina High School. Sabi ni Diana kay Maricar. Wala namang imposible, best friend. Malay mo, maging kayo nga ni Ryan. Saka hindi ka naman talaga mukhang bruha. Kailangan mo lang mag-ayos ng konti para hindi ka magmukhang losyang. Ano ba? Honest. Kaibigan eh. She honest. tells the truth. Talaga, best friend? Totoo ba yung sinabi mo? Baka naman ini-etchos mo lang ako dahil magkaibigan tayo. Hirit ni Diana. Ay nako, ikaw ang bahala kung ayaw mo maniwala. Teka, hindi ka ba nagugutom? Iwan muna kita dyan ha, bibili lang ako sa kantin. Babalik ako agad, promise. Paalam ni Maricar. Ilang sandali pa ay sumulpot sa may likuran ni Diana ang isang grupo ng mga kalalakihang estudyante. You are under arrest, Diana Hapatinga! Sigaw ng student officer na si Melvin. Bago pa makapagsalita si Diana, ay naiposes na ni Melvin ang kaliwang braso ng dalaga. At laking gulat ni Diana dahil nasa kabilang dulo ng posas ang braso ng kanyang crush na si Ryan. Yes! Makinig kayong dalawa. May nagbayad sa amin para hulihin kayo at iposas ng magkasama. Dadalhin namin kayo sa jail booth. Huwag kayong mag-alala dahil 15 minutes lang naman kayo sa loob. After 15 minutes ay pakakawalan din namin kayo. Paliwanag ni Melvin. Habang naglalakad sa koridor, ay kinakantsawan ng mga estudyante sina Diana at Ryan dahil magkasama nga ang mga ito sa iisang posas. Idiretso na lang sa marriage booth yan, wag na sa jail booth, sigaw ng isang estudyante. Hay nako, malaman ko lang kung sinong nagpahuli sa atin, tsak na sasamain sa akin, sabi ni Diana kay Ryan. Yes, kunyari. Wala ka. Sobrang kilig po ni Nicole, muntik malaglag yung laptop niya. Hay nako, malaman ko lang kung sino nagpahuli sa atin, tsak na sasamain sa akin, sabi ni Diana kay Ryan. Relax ka lang, Diana, katuwaan lang naman to eh. Pahiya. Yes. Oo nga naman sinaseryoso mo, Diana. Ayan tuloy, pahiya ka. Oo nga. Relax ka lang, Diana. Katuwaan lang naman to. Saglit lang naman tayo makukulong sa jail booth, sagot ni Ryan. Nang maipasok sa jail booth ang dalawa, ay pinagpawisan ng malamig si Diana. Pilit niyang itinatago ang kilig ngayong kasama niya ng malapitan ang crush niya na si Ryan. Diana, okay ka lang ba? Gusto mo ba paypayan kita? Tanong ni Ryan. No, it's okay. Na-stress lang ako kanina nung pinagtitripan tayo ng mga schoolmates natin. Sagot ni Diana. Diana,
May gusto sana akong itanong sa'yo eh. Kung okay lang. Yes, si Diana, Yes, kinikilig. si Diana. Sabi ni Ryan. Sige lang, ano ba yung tanong mo? Sagot ni Diana. Diana, di ba best friend mo si Maricar? Gusto ko lang malaman, may boyfriend na ba siya? Yun lang. Napatay tayo Yun dyan. lang! Bumbasag ka. Correct, tanong ni Ryan. Mm. Hindi agad nakasagot si Diana. Ang kilig niya ay biglang napalitan ng inis. Siguro Ryan, mas maganda kung tanungin mo na lang si Maricar ng personal. Sagot ni Diana. Maya-maya ay biglang dumating si Maricar. Diana! Nakakaloka! Kalurke! Pagbalik ko ng classroom kanina, wala ka na. Nandito ka lang pala sa jail booth. Sabi ni Maricar. O Ryan, ayan na si Maricar. Itanong mo na sa kanya yung gusto mo malaman. Uy Melvin, palabasin mo na nga ako dito. Magkano bang binayad sa inyo na nagpahuli sa akin at dodoblehin ko? Yes. Galit na sabi ni Diana. Nang mapansin ni Melvin na iritado na si Diana, ay pinalabas na niya ang dalawa. Nang makalabas, ay dali-daling naglakad si Diana palayo sa booth. Diana, hintayin mo ko! Sigaw ni Maricar. Diana, ano bang problema? Bakit bigla yatang sumama ang timpla mo dyan? Obvious naman, Maricar. Ikaw talaga ang gusto ni Ryan. Tinatanong niya ba naman ako kung taken ka na? So ano, sa tingin mo? Anong dapat kong maramdaman? Matuwa ako? Sagot ni Diana. Kapag gano'n naman, parang jowa naman. Ganun talaga pag bitter partner. Kala mo jowa na. I'm so sorry, Diana. Kasalanan ko talaga ang lahat. Ako ang nagbayad sa officers para i-jail booth kayong dalawa ni Ryan. Kala ko naman mapapasaya kita pero ganito pang nangyari. Sorry talaga, Diana. Paliwanag ni Maricar. Maricar, sobrang sakit. Isipin mo yun. Since first year, crush ko na si Ryan. Alam mo yan. Ang masakit lang ay malaman mong may gusto siyang iba. At best friend ko pa. Sabi ni Diana sabay iyak sa balikat ni Maricar. Ano ka ba? Huwag mo ngang iyakan yung lalaking yan. Ang dami pa namang iba dyan. Tana, please. Ikain na lang natin sa kantina sama ng loob mo. Basta Diana, ipapangako mo sa akin na walang magbabago ha. Mag-best friend pa rin tayo no matter what. Sabi ni Maricar. Oo naman. Wala ka naman talagang kasalanan eh. Ang kasalanan mo lang, naging mas maganda ka ng konti sa akin. Mag-best friend nga kayo. Ang kasalanan mo lang, naging mas maganda ka ng konti sa akin, kaya siguro ikaw yung nagustuhan ni Ryan. Best friend, kung sakaling ligawan ka ni Ryan at magkatuluyan kayong dalawa, ako bang kukunin mong maid of honor? Ito si Diana, alayo na ng isip. Ikaw talaga, puro kabiro. Tara na sa kantin, ikain na lang natin to, sabi ni Maricar. Kinabukasan, pangalawang araw ng selebrasyon ng kanilang foundation week, ay makikita si Diana na mag-isang nagmumukmok sa classroom nila. Abala siya sa pagpilas ng mga pahina sa likod ng notebook niya na pinagsulatan niya ng flames nila ni Ryan. Maya-maya pa, ay biglang sumulpot sa likuran niya ang isang lalaki at sinabing, "You are under arrest, Diana Hapatinga." Sa pangalawang pagkakataon ay nilagyan ng posa si Diana. Subalit ang nasa kabilang dulo ng posas ay hindi na si Ryan, kundi si Melvin! Anong ibig sabihin nito? Si Maricar na naman ba ang nagbayad sa'yo para hulihin ako? Tanong ni Diana. Walang nagbayad sa akin, Diana. Ako ang may gusto na hulihin ka. Napansin ko kasi na mukhang malungkot ka. Nandito ako para samahan ka. Malambing na sabi ni Melvin. Yes. Tampo pa rin kaya? Teka, bakit may posas pa? Ikukulang mo na naman ba ako sa jail booth? Tanong ni Diana. Hindi sa jail booth, Diana.
Kung papayag ka ay gusto sana kitang dalhin sa marriage booth. Yes. Diana, matagal ko nang gustong magtapat ng pag-ibig sa'yo eh. Kaya lang alam ko na may iba kang gusto. Kahapon, nang dalhin ko kayo ni Ryan sa jail booth, nasaktan talaga ako eh. Napansin ko kasi na masayang masaya ka kahit hindi mo pinapahalata. Pero naisip ko na kaya din naman kitang pasayahin eh. Yes! At kaya kong ipangako na hindi kita sasaktan. Diana, nandito yung susi ng posas na nakakabit sa mga braso natin. Kung ayaw mo sa akin, kunin mo yung susi at pakawalan mo sarili mo sa pagkakaposas. Sabi ni Melvin. Pansamantalang tumahimik si Diana. Tiningnan niya ng mata sa mata si Melvin. Ilang sandali pa ay kinuha niya ang susi ng posas. Pagkatapos ay itinapon ito sa malayo. Ang easy naman ito ni Diana. Hindi mo lang pinahirapan yung lalaki. Correct. Melvin, simula ngayon, bihag mo na ako. Pwedeng-pwede mo na akong ikulong sa puso mo. Nakangiting sabi ni Diana. Sa gitna ng masayang selebrasyon ay tagumpay na natagpuan ni Diana ang kanyang pag-ibig. Sa marriage booth ay naganap ang kanilang kasal-kasalan ni na Melvin at Diana. Subalit ang kanilang pag-iibigan ay hindi naman kunwa-kunwarian. Sa huli, silang dalawa rin ang nagkatuluyan at masayang nagpabilanggo sa kulungan ng kanilang pagmamahalan. Yes! Sarap naman. Okay. So, ganun talaga. Ganun talaga. Hindi lahat ng crush natin may crush natin. Tama. At yung mga tao na dumadaan sa ating buhay, may dahilan kung bakit sila nandyan. Correct. Diba? And makikilala at makikilala natin sa takdang panahon, mga kaibigan, yung magiging love life natin. Totoo yung taong nararapat para sa atin. Correct. Akala kasi natin para na sa atin yung isang tao, pero God has greater plans. Correct. Diba? We deserve someone better. Kung akala mo yun na yung ex mo, yung nakilala mong siya na talaga. Siya na yung makakasama ko. Apelido niya yung dadalhin ko. Correct. Magkakaanak kami ng 15. Correct. Diba? Ganon. Hindi pa rin pala eh. Hindi pa rin pala. Kasi hindi naman pala siya talaga yung naitadhana at nakatakda para sa'yo. Meron yan. Tiwala lang. Manalig ka lang. Darating ang tamang tao na magpapahalaga at magmamahal Saka sa'yo. isa pa lesson dyan, mga kabisyo. Kailangan active kapag foundation week. Yan. Malay Sali mo, na sali. malay mo, di ba? Magka-love life ka. Natatando kayo mga jailboot na yan. Pangarap kong marriage boot pala. Pangarap kong mailagay dyan. Hanggang ngayon, uso pa rin kaya yan? Ewan ko. Sa inyo. Nung high school kami ganun. Sa high school fair. Meron kaming ganyang classmate. Sabi, tungan-tuwa siya, pinosas na eh. Nung akala niya siguro ipoposas siya doon sa crush crush niya. Ipinosas siya sa puno. Diyan ka lang, huwag kang malikot ha. Epal ka eh, lakad ka ng lakad eh. Masyado kang papansin eh. Huwag din mag-assume na porke pinoses ka during foundation week ay ipoposes ka sa crush mo. Kasi maaaring katulad din yan ang kwento ni Chuper, iposes ka sa puno. Ay, nako. Kasi alam na eskwelahan ko sino yung mga love teams eh. Tama. At yung talagang... At alam nila kung sino yung mga may crush. Tama. Kasi yung love team partner, parang given na yan eh. Correct. Pero kapag ka yung crush, tapos yan. tutukso-tukso pala, mas masarap yun iposas eh. Diba? So yun ang gawin mo. Ewan ko kung uso pa ba siya ngayon. Meron pa ba ngayon? Sa San Sebastian, meron pa? Meron pa daw. Sabi ng Pwede. OJT natin. So pwede. Lapit ka lang sa marriage booth. Di ba malay mo? Oo. Isa palakad-lakad ka lang, malay mo merong mag-trip sa'yo. Di ba? Tingnan mo yan. Pinagtripan ka nung una. Kwento ni Diana. Nagka-love life in the end. Sarap naman pakinggan. Alam mo, partner, meron akong kwento nakakatawa. Dagdag ko lang bago matapos ang tambalan na overtime na naman tayo. Sa sobrang bitter ko dyan sa utanalog na marriage boot na yan. Kasi never ako na marriage boot partner. Ganun talaga pag hindi ka masyadong kagandaan nung high school, hindi ka napipili. Hindi ka napipili sa mga palakad-lakad ng mga lasalisa tsaka mga atinista.
Tapos, edi, nandun ako sa CR. Dun sa CR partner, makikita mo yung eksena sa marriage booth. Oo. So from the CR, nakita ko na merong kinasal-kasalan. Tapos, nag-kiss sila sa lips. High school pa lang ako noon, partner. Ganon? Partner, nagsumbong ka sa principal. Bitter ako. Bitter ka masyado eh. Nagsumbong ko sa principal, partner. Ako ang dahilan kung ba't sila na kung bakit kailangan nilang i-bring parent. Oo nga, kasi sabi ko, ma'am, sabi ko, miss, di ba hindi naman po dapat it should be just fun? Why are they kissing? Hindi pera ako eh. Hindi ko makakalimutan yung utan alam na marriage book na yan. Bitter ako dyan. Nakakatawa kasi talagang yung mga ganyang klase na experience, mga kaibigan nung high school. Di ba nagsimula sa pa-crush-crush? At sino mag-aakala, di ba ako may mga classmates ako na nagsimula sa pa-crush-crush, nagkaligawan, naging magkaasawa at hanggang ngayon magkasama pa rin. Diba? Doon talaga nag-uumpisa yan. Sa mga ganyan-ganyan. Malay mo. Kaya palakad-lakad ka lang. Huwag kang apathetic during foundation week. Di ba? Yan, Malay mo. Paposas lang ng paposas. Correct! Di ba? Huwag kumarte. Go lang ng go. There will always be someone for you. Maniwala ka. Tama. Nakakakilig naman Richie yan. Naman. Thank you, Mahiwagang Burnay. Sa isa na namang napakagandang kwento ngayong araw na ito. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay, mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like at share ng share para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin and thank you for making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang Tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio Hengres Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!